So ayun guys. Ayan, pupunta tayo dun sa tinatawag naming Taligra. Ayan. Hindi ko na sasabihin kung anong nandun. Basta panoorin nyo na lang ng buo yung vlogs. Ayan. Thank you guys. First time kong maggala and first time kong mag-vlog dito. Ayan, yun yung mga kasama ko. Ayan. Ito yung sasakyan namin. So, ayan. Ako muna unang sasakay. Ayan, pasakay na muna natin yung mga batang yagit. Mga yagit. Saan? Hindi. Yan. So, ayan. Oops! We're going to Kalinga! Ayan guys, yung dagat! Ayun! So, ayan na! Ayun na yung mga kasama namin. Nahulog. Na naman. Nahulog sa'yo. So ayun na sila guys. So diba? Yun yung mini park sa taas nung Taligra. Dati guys hindi pa to ganito kaganda. So since ayan, I love Siruma. Ito yung pangalan ng lugar namin ng hometown ko dito sa Kamsur. Ayan. So picture. Ayan guys, kita nyo yan. Ayan. So saan yung ating lugar? Saan kayo nakatira? Oh. So ayan guys, ayan. Mini park, mini Rizal Park. Ayan. Later on, pupunta tayo sa taas. So ayan, picture na kayo. So diba, sobrang ganda ng view. Ayan, so ayan. Doon sa part na yan guys, ayan yung parang ulong yon. Doon yung lugar kung saan kami nakatira guys. So liliban pa kami ng dagat bago makarating dun sa amin. So yan yung aming lugar. So nakita yan, di ba sobrang lawak ng mangrove yung Pagatpatan tawag sa amin. Ayan, yung nakita yung buong anong yan. Ayan, ganyan. Ayan, kaya lang kung maganda ba yung lugar namin. So, sa mga gusto makapunta dito sa amin, ayan, try nyo lang i-google yung Siruma Kamsur guys sa Google Map. Ayan, madali lang siyang hanapin. Okay na naman yung kalsada, hindi na siya ganun katirik guys. So, madali na siyang mahanap. Alam ko na sa part na yun, doon yung Bulkang Mayon. So, pupunta naman tayo dito sa Rizal Park. Ganun na yung mga batang yagit na una na sila.
magkatiman. Tara. Sige tayo. Sobrang, kung mas nakita yung sobrang ganda din, mas maganda yung makakita yung sa part na to. Sobrang perfect for day, guys. Sa mga gustong masolo yung lugar, pwede dito. Punta doon. Ayun, guys. Actually guys, napapalibutan tayo ng dagat kasi dun sa part na yon may dagat, and then dun sa part dito sa part na to may dagat din. So sobrang refreshing ng lugar. So punta naman natin yung pinagmamalaki nilang tambayan daw. Honestly, and nakapunta na ako dyan dati pero hindi pa siya ganun ka-improve, hindi pa siya masyadong de-develop, pero try natin kung ano nang pinagbago. Tara!